Magandang araw! Ako po si Jen ng INVESTMNL. Halina't silipin natin ang bagong property development dito sa South, ang Olivarez Homes Southwoods. Pagkapasok pa lang, makikita na natin kaagad na isa itong gated subdivision with 24/7 security. Sa bandang kanan naman, ay masisilayan natin kaagad ang clubhouse at amenities. Mamaya iisa-isahin natin at babalikan natin sila. Para mas mapahalagahan natin yung lugar, dahil sa totoo lang ito yung pinaka-edge nito sa iba, ay kailangan ko muna ipakita sa inyo yung location nito sa mapa. So, nandito po tayo ngayon sa parting ito ng mapa. At ito naman ang Southwoods SLEX northbound exit. 3 minutes away lang po ito from SLEX, kaya halimbawa nagtatrabaho po kayo bandang Alabang, Makati, or Bonifacio Global City, mabilis lang po kayo makakapunta doon through SLEX or Skyway. Bukod pa dyan, ito naman yung mga iba pang kalapit nitong lugar. Nandito ang Southwoods Mall, Save More Binan, at UniHealth Binan Hospital. So in terms of convenience of daily living, we can say na very accessible talaga ang location na ito, especially for starting families. So tara, balik na ulit tayo sa loob ng Olivarez Homes Southwoods para mapag-usapan na natin yung mga bahay na kanilang ino-offer. May 3 klase ng bahay na matatagpuan dito. Una, ang Pearl o ang kanilang townhouses, kung saan ang size ng lot area nito ay nasa 60 to 79 square meters at ang floor area naman ay nasa 71 square meters. Meron itong 2 bedrooms, 2 toilet and baths, and 1 carport. Ikalawa, ang Jade o ang kanilang mga duplex. Ang size ng lot area nito ay nasa 84 to 86 square meters at ang floor area naman nito ay nasa 71 square meters. Meron din itong 2 bedrooms, 2 toilet and baths, and 1 carport. Ikatlo ay ang Ellie o ang kanilang mga single detached homes. Ang size ng lot area nito ay nasa 102 to 159 square meters at ang floor area naman nito ay nasa 81 square meters. Meron naman itong 3 bedrooms, 2 toilet and baths at isang carport. Question: ano-ano naman ang mga features and amenities dito sa Olivarez Homes Southwoods? Meron po tayo ditong landscape entryway, 24/7 security, perimeter fence, swimming pool, clubhouse, basketball court, at ito po ay isang small-sized or low-dense community. Dahil pre-selling ito, gaano naman katagal bago mabuo yung bahay? Assuming spot down payment nyo po yung required 20%, bigyan lang daw po natin si developer ng approximately 6 to 9 months to complete the construction of your home. Kung i-avail naman po natin yung 18 months na spread down payment, pwede na tayo mag-request na simulan ang construction kapag nakapagbayad na po kayo ng at least 10% para masakto na after 18 months ng paghulog nyo ay gawa na rin po ang inyong bahay. Pwede ko ba ma-utilize yung lot area ko by renovating or extending the exterior of my home someday? Yes, pwede po kayo magpa-extend ng exterior ng inyong bahay. Kailangan lang na aligned or similar yung design nito sa existing design ng Olivarez Homes para hindi masira yung general design ng community. So, kailangan lang din natin magpa-approve kay developer ng design nyo para makapag-proceed. How about interior? Halimbawa, pwede ko ba ipabago yung number of rooms habang ginagawa pa lang? Yes, assuming na naka-in-house financing po kayo or cash payment. May mga certain requirements po kasi ang Pag-ibig at bank loans na pag naiba po yung structure ng bahay nyo dun sa model unit, ay naiiba na rin ang appraised value ng property. Kaya allowed lamang po ang ganitong scenario kung cash payment or in-house financing po ang inyong payment terms. Paano po yung payment terms? Sa ngayon, ang masasagot ko lamang ay yung in-house financing na payment terms. Still on process pa po kasi ang pagpapa-appraise sa Pag-ibig at mga banks.
Pakicheck na lamang po ang description box ng video na ito kung may available na kaming payment term computation para sa pag-ibig at bank loan. Kapag in-house financing, 20% down payment lang po na nakaspread ng 18 months ang nire-require ng Olivarez Homes habang kinoconstruct pa po ang inyong bahay. At ito po ay wala pang interest. Kapag gawa na po ang inyong bahay, yung remaining 80% po ay may kaakibat ng interest rate na nakadepende sa tagal po ng taon ng inyong pipiliin. Ngayon, ang tanong ay, magkano naman ang mga bahay na to? Pakicheck na lang po sa description box ng video na ito para ma-inform ko kayo sa updated price ng bawat house types. At kung talagang interested po kayo, pakitawagan na lamang po kami sa cellphone number na ito para mabigyan namin kayo ng sample computation. And that's it. Kung interested po kayo or may iba pa kayong concern, please call us at this number para ma-assist po namin kayo kaagad. Added info lamang, last July 30 nung nag-open for selling ang property na ito sa public, out of 70 plus houses na initially binuksan for selling, 20 plus po kaagad ang nabenta dito. Sa open house pa lamang. Ganun po ka-in demand ang property na ito. Kaya kung interesado po kayo, mag-inquire na po kayo kaagad sa amin para magabayan namin kayo ng maigi sa pagbili nyo ng bahay dito sa Olivarez Homes Southwoods. Kung may katanungan, mag-iwan lamang po ng komento sa baba at susubukan namin itong sagutin sa lalong madaling panahon. Thank you for watching. For inquiries and viewing appointments, please call us at 0945-483-3614. And before you exit this video, kindly click the subscribe button first and hit the notification bell so you'll get notified on our upcoming real estate videos.